Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Narito na po yung pagpapatuloy ng ating kwento na ipinadala ng isa nating masugid na tagapakinig. At ito ay pinamagatan nating Pulbura sa pugat ng mga aswang. ayon nga kay Andy. Nagising siya ng alanganing oras dahil sa naramdaman niyang mayroong bumulong sa kanya. Na naramdaman pa niya mismo ang init ng hininga noon. At sa pagbangon niya ay kanyang ang nakita yung dalaga na nasa tapat ng kanilang bintana. Sa sobrang tuwa ay kanya itong nilabas at sinundan. Ngunit nakapagtatakang sa tuwing abot kamay na niya ito, ay makikita na lamang niya yung magandang babae na malayo na naman ang distansya mula sa kanya. Hanggang sa nakita niya itong tumigil. Kung kaya, mas lalo pang binilisan ni Andy. At nang halos isang dipa na lang ang agwat nila sa isa't isa, ay dahan-dahan pang mas lumapit si Andy. Magkahalong emosyon ang naramdaman niya. May pananabik at may kaunti ring kaba. Marahan niyang iniunat ang kanyang kamay at hahawakan niya sana yung balikat ng babae. Nang bigla itong lumingon at laking gulat ni Andy nang makita niya ang nakakatakot na itsura nito. Yung magandang mukha ng babae ay napalitan ng mukha ng isang mabalasik na aswang. Biglang napasigaw si Andy at napabalikwas. Naupo siya mula sa pagkakahiga. Humihingal siya at pawis na pawis. Nakahinga siya ng maluwag nang malamang isa lang pala iyong masamang panaginip. Iginala niya ang kanyang paningin. Nakita niyang mahimbing pa ring natutulog ang kanyang mga kasama at tanging siya lang ang gising. At bigla siyang natigilan nang may mapansin siya sa sulok ng kanyang mga mata na mayroong nasa may tapat ng kanilang bintana. At nang ituon na niya doon ang kanyang paningin, ay nakita niyang mabilis na iyong umalis. Napatayo siya at lumapit sa may bintana. Nakita niyang mabilis na iyong tumatakbong palayo. Panandali ang napaisip si Andy at hindi nakagalaw sa kanyang kinatatayuan, sapagkat hindi siya makapaniwalang nagkatotoo yung isang bahagi ng kanyang panaginip. At dahil sa madilim pa, ay muli siyang bumalik sa kanyang higaan. Pero hindi na siya nakatulog pa. Maraming bagay kasi ang naglalaro sa kanyang isipan. Hindi mawaglit sa kanya yung kanyang napanaginipan, maging yung kanya mismong nakita. At may mga tanong sa kanyang isipan kung mayroon bang ibig sabihin yung napanaginipan niya
At kung meron man, ay ano kaya ang kahulugan noon? Napabuntong hininga na lang si Andy noong mga oras na iyon. Dahil sa hindi niya matukoy ang mga kasagutan sa kanyang tanong. Hanggang sa narinig na niya ang pagtilaok ng manok at nagising na rin ang iba niyang mga kasamahan. Maya-maya pa ay nakita na niyang unti-unti nang pumapasok yung silahis ng araw. Nagulat pa siya nang maramdaman yung isang malakas na tapik sa kanyang balikat. At nang mapalingon ay hindi nga siya nagkamali. Ang kaibigan niyang si Kevin. Nakasanayan na kasi talaga nito yung pagtapik sa kanyang balikat. Tinanong siya nito kung bakit sambakol ang kanyang itsura. Ano raw ba ang kanyang pinoproblema? At parang hindi siya nakatulog ng mabuti. Hindi muna sumagot si Andy sa tanong sa kanya ni Kevin. Tumingin lang siya sa mukha nito. Tara, magkape na tayo at mag-almusal. Sabi nito sa kanya. Totoo ba talaga ang mga aswang? May waga ba talaga ang lugar na to? Magkasunod na tanong ni Andy sa kanyang kaibigan. Tumingin ito sa kanya at sinabing, alam mo, palabiro ako pero hindi sa lahat ng oras ay nagpapatawa ako. Seryosong wika nito sa kanya. Bakit? Yan ba ang gumugulo sa isip mo? Ganting tanong ni Kevin kay Andy. May nangyari kasi kanina. Mabilis na tugon niya sa kaibigan. At napakunot-no ito habang hinihintay yung mga sasabihin pa ni Andy. Kaya sinimulan na ni Andy ang pagkukwento. Sinabi niya kay Kevin ang lahat. Tinanong din niya ito kung ano kaya ang ibig sabihin ng mga iyon. Pero tulad niya, ay wala itong maibigay na direkta at konkretong sagot, kundi puro haka-haka lang rin at palagay. Hanggang sa kanilang pag-aalmusal ay iyon ang kanilang pinag-uusapan. Nang biglang narinig nila ang tinig ng kanilang CEO at pinagmamadali sila pagkat mayroon silang misyon. Sinalakay umano ng grupo ng mga NPA ang isang detachment ng pulis doon sa bayan at re-responde sila. Ilang minuto lang ang lumipas ay sakay na sila ng 6x. Malayo pa sila sa mismong area ay naririnig na nila ang malalakas na putukan. Nagpapalitan sila ng mga putok. Kaya naisip nila Andy na may buhay pa sa mga pulis pagkat nakakaganti pa sila. Hindi na sila lumapit pa sa mismong presinto. Pinababa na kaagad sila ng kanilang team leader at pinapwesto. Pero papatakas na pala yung mga NPA dahil nakatunog na ang mga ito tungkol sa kanilang pagdating. Kaya pinasecure na lang sa kanila yung area at tinulungan yung mga sugatan. Nakita nila Andy yung 2 pulis na tadtad ng bala at duguang nakahandusay sa lupa. Kanila na sanang bubuhatin ang mga ito upang maisampa sa truck kasama ng iba pang sugatan. Pero biglang may dumating na isang babae at pinigilan sila. Asawa pala nito yung isa, habang yung isa naman ay kanyang kapatid. Hindi nila ito kinakitaan
ng anumang takot o lungkot sa sinapit ng kanyang mga mahal sa buhay. Dumiretso ito sa palikuran ng presinto at paglabas ay may dala na itong timbang may lamang tubig at tabo. Nagulat si Andy sa mga ikinikilos ng babae. Habang papalapit sa kanyang asawa at kapatid, ay nakikita niyang gumagalaw-galaw pa yung mga labi nito. Nahalatang mayroon siyang inuusal. Di nagtagal, ay sumandok na ito ng tubig sa timba at binuhusan ng makailang ulit yung katawan ng kanyang asawa at kapatid habang patuloy pa rin siya sa kanyang ginagawang pag-usal. At nanindig ang mga balahibo ni Andy sa katawan nang kanyang makitang nag-umpisa ng gumalaw ang mga ito. Naramdaman niyang nangapal ang kanyang mukha at para bang nagtayuan ang kanyang mga buhok sa ulo dahil sa kanyang nasasaksihan nung mga oras na iyon. Gumagalaw ang mga kalamnan nung dalawang katawan na nakahiga sa lupa at para ring iniluluwa yung mga bala. Yung dalawang katawang kanilang naabutan kanina na wala na talagang buhay nung mga oras na iyon ay biglang gumalaw at kasunod noon ay narinig nilang umubo ang mga ito at maya-maya pa ay nagmulat na ng kanilang mga mata. Walang dudang buhay na ang mga ito. Nawika ni Andy sa kanyang sarili. At tinulungan nila sila na makaupo. Niyakap sila nung babae na nung mga oras na iyon ay doon pa lang niya kinakitaan ng reaksyon sa kanyang mukha habang patuloy din na tumutulo ang kanyang mga luha. Nung mismong sandaling iyon, kumbinsido si Andy na sadyang mahiwaga ang buhay. Pero hindi doon nagtapos ang lahat ng mga kababalagang naranasan niya sa probinsya na iyon. Dahil minsan pa siyang nakasaksi ng isang pangyayaring hindi pangkaraniwan. Mga 10:00 na iyon ng umaga nang bigla silang utusan ng kanilang commanding officer na rumisponde sa isang insidente. Pagkat sa kanila dumiretso at humingi ng tulong ang isang barangay kagawad. Pagdating nila doon sa lugar na sinasabi ng opisyal ng barangay, ay naabutan nila ang isang lalaking naghuhurumintado. May hawak itong mahaba at napakatalas na itak. Sabi nung kagawad, habang papunta pa lang sila doon sa pinangyayarihan ng kaguluhan, ay mayroon daw anting yung lalaki. Bagay na hindi naman pinaniniwalaan noon ni Andy. At nang lumapit na nga sila, ay kanila itong agad na inutusang bitawan ng itak. Pero ayaw nitong sumunod at talagang matapang. Galit na galit ito at kahit sila ay nagawa pa nitong pagmumurahin. Na nung mga oras na iyon ay 3 na pala ang napapatay nito. Hindi naman nagpaapekto ang magkaibigan. Kanila pa rin itong kinausap ng maayos at sinabihang ibaba na ang hawak na itak. Pero sinugod sila nito kung kaya wala nang nagawa pa si Andy kundi ang paputukan ito, habang si Kevin naman ay nakatutok lang ang kanyang baril at tumahanap ng tamang tiyempo. At doon na nagulat si Andy
Nang hindi man lang natinag yung lalaki, hindi siya makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Pagkat hindi man lang ito tinablan. Nang patuloy pa rin itong susugod sa kanila, ay doon na umaksyon si Kevin. Ayaw man niyang gawin sana yon, pero wala na siyang iba pang magagawa. Kung hindi, ay buhay naman nila ang malalagay sa peligro. Kaya dalawang magkasunod na putok ang kanyang pinakawalan. At agad na humandusa yung lalaki sa lupa. Nalubos namang ipinagtaka iyon ni Andy kung paano nagawang tablan iyon ng bala ni Kevin, samantalang nung siya ay hindi man lang ito napaano. Nang tanungin niya ang kaibigan, ay hindi naman ito ipinagdamot ang kanyang nalalaman. Ayon kay Kevin, nung sinasabi pa lang nung barangay kagawad ang tungkol sa anting-anting nung lalaki, ay naniwala na siya. Pagkat karamihan talaga sa mga tao roon ay may mga anting. Kahit nga raw yung mga NPA na kalaban nila ay may mga taglay na anting at bertud. Kaya kanya iyong pinagandaan. Nilagyan na niya ng kanin ang dulo ng kanyang baril. Mabisang pangontra daw kasi iyon sa mga taong may abilidad at nalalaman. Natulala naman si Andy sa mga sinabi ng kanyang kaibigan at napabulalas na marami pa siya talagang dapat na malaman. At dito po, pansamantalang nagtatapos ang ating kwento. Muli, sana po ay inyong nagustuhan. At naway patuloy niyo pang subaybayan ang karugtong ng kwento po nating ito. Dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.